Okay? Magandang hapon po. Good afternoon to our friends from the media, both from the local and international media. Welcome po sa ating NTF COVID-19 virtual presser. Joining us today from the National Task Force Against COVID-19 are Secretary Carlito Galvez Jr., the NTF Chief Implementer, and Secretary Vince Dizon, the NTF Deputy Chief Implementer and Chief Testing Czar. Just a quick reminder to our media friends, we have two options to participate in our Q&A session later. One, you can ask your question live via Zoom, or two, phone-in questions and I will read your question. But we encourage those in the Zoom meeting room to join us or ask your questions ng live. Okay, to start off, may I ask Secretary Galvez to deliver his opening statement. Sec? Sa ngalan sa pamumuno po ng ating mahal na Defense Secretary Delphine Lorenzana at Interior and Local Government Secretary Eduardo Año, isang magandang araw po sa ating lahat. Mag-uulat po kami ng sitwasyon ngayong araw kontra sa COVID-19 at ayon po sa pag-aaral ng UP Octa Research Team, na-flatten po natin ang curve sa COVID-19 sa bansa. Ang ibig pong sabihin nito ay napapabagal na natin ang pagkalat ng sakit habang binibigyan natin ang pagkakataon ng ating mga healthcare system na pagalingin ang mga pasyente. Dahil po dito, hindi na po ma-overwhelm ang ating health systems at mas malakas ang kapasidad nito na tugunan ang pangangailangan ng darating na mapang mga kaso. Magandang balita po ito dahil ibig sabihin po ay nagbunga na po ang ating mga ginagawang hakbang laban po sa pandemya. Kapag na-flatten natin ang curve, yun po ay tinatawag nating yung R0 ng COVID-19 o yung dami ng taong nahahawa ng isang positive patient ay bumababa na po. Mula sa R0 na 4 noong Marso ay kasulukuyang R0 ngayon ay sa bansa ay 0.94 na lamang po. But this positive development did not happen overnight. It took a lot of careful planning and painstaking effort between the national government, the local government units, the private sector, the medical frontliners, and the general public to achieve this milestone in our fight against the disease. As shown here, in the national scale, the number of new cases peaked on August 10 with 6,958, halos 7,000 po, but has gradually decreasing to 2,000. Reduced dramatically to 1,797 on September 4. In Region 4A, whose province were part of the MECQ along with NCR, from its peak of at least 1,584 on August, we also seeing a downward trend. The region has only 829 cases as of September 4. For Region 7, which covers the areas of Cebu Province, Cebu City, Bohol, Negros Oriental, and Siquijor areas, the cases sharply went down. On July 30, the region recorded 997 of cases to only 46 as of September 4. This shows that the collective effort is needed to defeat the COVID-19. Kaya pinapasalamatan po natin si Secretary Simatu at saka si Major General Feliciano na ngayon po ay nandun na po sila sa area ng Iloilo at Bacolod para tulungan po ang ating mga kababayan po doon. Patuloy po ang ating pagpapaalala sa publiko na panatilihin ang kalinisan ng kanilang sarili at kapaligiran at pagsunod sa minimum health standard tulad ng pagsuot ng face mask at saka face shield. Madalas at tamang paghuhugas ng kamay at pag-obserba sa social distancing. Through these measures, we have limited the ability of the virus to spread and prevented more local transmissions from happening. In short, we have managed to significantly
improve our capability to contain the virus and mitigate its effect. That's why we believe it is a major game changer. Ngunit kahit nasabihin na flatten na natin ang curve, hindi pa rin po tayo maaaring magkumpiyansa. Lalo pat wala pang nade-develop na vaccine laban po sa sakit. The curve can go up again if we let our guard down. We do not want this to happen. Ultimately, our goal is to see this curve go downward. Ang ibig po sabihin po, ang ating pong layunin ay makita na tuloy-tuloy na pagbaba ng kaso sa bansa. At ang ano po natin dito ay mailagay po natin sa double or single digit na lang po. To ensure na lahat po ng Pilipino ay may face mask, the government, through the order of our President, has been distributing 30 million face masks, particularly to the poor, poorest of the poor, and highly dense communities, and has high cases of COVID cases. So nakapag-paabot na po tayo sa mga areas ng Metro Manila, Bulacan, at dito po sa Region 4A. Kaya naman po under sa National Action Plan Phase 2, we continue the aggressive testing and tracing, especially in lockdown barangays. So nandito po ating testing SAR ni Secretary Vince Dizon na talagang napakasipag po, na halos araw-araw po ay nakapag-meeting sa ating mga LGUs at saka niyang pinupuntahan ang mga critical areas. At ang ating mahal na Presidente, nagpapasalamat sa kanila. Talagang napakasipag at talaga pong sila po ang tumutulong sa atin. Kasama po si Sec Villar, Mayor Magalong at saka si Yusek Vega. As of September 5, mayroon na po tayong 117 accredited COVID-19 testing laboratories sa buong bansa. Kumpara noong Pebrero, na iisang accredited laboratory lang po ang mayroon lang tayo. Sa ngayon po ay talagang pinapalakas po natin ang mga kapasidad po natin, lalo na po sa Mindanao at saka sa mga affected areas ng Jensan at dito po sa Northern Mindanao. Sa kabuuan po, tayo po ay nakapag-proseso na po ng 72,075 test samples mula sa 2,600,000 at 281 na individual. Nahigitan na po natin ang ating target sa 2 milyong test buong nakaraang Agosto at patuloy pa po nating pinalalakas ang ating testing capacity. Ang ating pong bilang sa gawang testing ay lagpas na po sa mga nagawang test ng Japan at South Korea na itinuturing po natin na bilang ng mga bansa na nagpamalas ng mga best practices sa sarili-sarili lang mga larangan. Tayo po ang pinakamataas sa buong Southeast Asia. Ilan sa ating key intervention ay ang agresibong pagpapalakas ng ating isolation strategy sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga quarantine facility sa ilalim ng ating O-Plan Kalinga. As of September 6, tayo ay may 20 mega temporary treatment at management facilities na mayroong 3,258 bed capacity. Kasalukuyan, yung nasa 58% occupancy rate na po kung saan mayroon po tayong 1,357 beds pa ang natitira para sa ating mga kababayan. Dagdag po rito ang 28 isolation hotels na may kapasidad na 2,779 at kasulukuyang may 59% occupancy rate o 1,147 available beds. Bukod sa isolation facilities, pinagdiin din po natin ang pagpaparami ng ating mga ICU beds upang masiguro ang epektibong paggamot sa ating mga nagpositibong mga kababayan. Noong Agosto, nilunsad po natin ang Center for Emerging and Re-emerging Infectious Disease o CERID dito po sa East Avenue Medical Center. Ito po ay isang COVID-19 dedicated hospital na kung saan ay mayroon po 250 na pasyente na maaari po nating i-accommodate. Kasama po dito yung tinatawag po natin na mga 25 to 30 na ICU beds. At napuntahan po namin talagang first class po ang kanilang mga beds. At natutuwa po kami na talagang ang lahat po ng mga magiging ano po dito ay talagang komportable po lahat.
Sa pamamagitan nito, mas epektibo nating matutugunan ang mga pangangailangan ng ating mga positive patients at mapagtutuunan ng pansin ang kanilang maagap na paggaling. As a closing statement, the news from the UP Opta research team that our country has finally flattened the COVID-19 curve comes as a breath of fresh air. It means that all our efforts to contain the spread of the disease and mitigate its impact are finally being fruitful, bearing fruit. Higit pa rito, ang balitang ito ay dapat na magsilbing inspirasyon sa ating lahat na ipagpatuloy ang ating magagandang nasimulan at mag-isip pa ng mga paraan upang mapabuti ang mga ito. As the saying goes, there is still a lot of room for improvement. We must not rest on our laurels. Nakita naman po natin ang nangyari sa mga bansang ibinaba ng kanilang depensa matapos na bumaba ang kaso ng COVID-19. Ngayon, nakakaranas na rin sila ng tinatawag nating second wave. Ito po ang dapat nating iwasang mangyari. We must not fall into the of complacency. Kailangan po talaga maging vigilant pa rin po tayo. Kaya't napakahalaga po ng papel na ginagampanan ng ating mga LGUs. Ulitin po natin, kahit na noong ganda ng polisiya mula sa nasyonal na pamalaan, walang bisa ang mga ito kung hindi maayos at epektibong maipatupad ng ating mga lokal na pamalaan. So we would like to salute them. They are our frontliner, giving leadership and inspiration to our people. The role of the private sector has also been indispensable during this health crisis. Through the assistance provided by private companies, we have been able to establish more testing laboratories, swabbing centers, and quarantine facilities. Thank you for your kindness and generosity. Maraming salamat po at hindi po namin po malilimutan ang mga ginawa niyo pong kabutihan po sa amin at sa ating mga kababayan. At sa ating mga health frontliners, maraming salamat sa lahat ng inyong paghihirap at sakripisyo. It is because of your heroic efforts that we have been able to save more lives. Panghuli, ay nais namin hingin ang patuloy na pagsuporta ng ating mga kababayan. Alagaan po natin ang ating mga sarili upang ating mapangalagaan ang ating kalusugan ng ating mga mahal sa buhay at ang ating mga kapitbahay. Lagi natin tandaan, ingat buhay para sa hanap buhay. Ugaliin po nating mag-face mask at mag-face shield, madalas na maghugas ng kamay, iwasang lumabas kung hindi kinakailangan at mag-obserba po tayo ng social distancing. Let us unite and work hand in hand. Together, we shall heal and recover as one. Maraming salamat po at mabuhay po ang Pilipinas. Thank you, Secretary Galvez. Before we start, may ilang mechanics lang po tayo para sa media, para sa ating Q&A. Una, questions sent in advance by the media will be read in order of submission. Two, to ask a question live, you may notify me through the Zoom Q&A chat box. I will then call your attention kung it's your turn to speak na. And third, please state your name and media outlet before asking your question and say to whom your questions are directed to. To make way for other participants, the media participant may initially ask 2 to 3 questions. You will be allowed to ask more questions later on if time permits. Okay, having said that, the floor is now open for the Q&A session. Our first question will come from Ivan Mayrina of GMA 7. For the NTF, with the flattening of the curve, will adjustments be made sa ating quarantine protocols? Will there be further easing of restrictions of movements? Pakipaliwanag po ang flattening of the curve. Ang tanging batayan po ba nito ay ang pababang R0? What does it mean when we say mas mababa na ang reproductive rate? At ibig sabihin po ba nito ay we have seen the worst of COVID-19? Unang-una po, maraming salamat, Ivan, sa iyong tanong. Unang-una po, kagaya na ng sinabi na ni Secretary Galvez at kagaya na rin ng sinabi ng UP at ng iba pang mga eksperto, hindi ibig sabihin na nag-flatten ang curve. Tapos na ang problema natin. Hindi po, no? Malayo pa po ito.
no? At ito pong ating hamon sa COVID-19 ay posible pong mag-extend pa hanggang sa susunod na taon. Kaya po dapat unang-una hindi tayo pwedeng maging complacent, hindi natin pwedeng baliwalain ang threat ng COVID-19. Ang kailangan pa nga natin gawin, lalo pa nating paigtingin ang ating mga intervention at lahat ng ating mga ginagawa para lalo pa nating mapababa ang mga kaso at maiiwasan na natin ang mga pag-spike pa ng mga kaso sa buong bansa. In fact, sa Wednesday po, kami po ni Secretary Galvez ay didiretso sa Bacolod City dahil po may nakikita tayong pagtaas ng mga kaso doon at si Secretary Galvez naman ay pupunta sa General Santos City sa Thursday or Friday, at sa Wednesday nandun din kami sa Central Luzon, no? Para siguraduhin na yung mga intervention na ginagawa natin na alam nating nakakatulong sa pagbaba sa kaso ay lalo nating paigtingin at hindi natin titigilan. So dapat wag tayong magpapabaya at napaka-importante lalong-lalo na para sa ating mga kababayan na tuloy-tuloy ang pagsunod sa ating mga alituntunin sa pagsuot ng mask, sa paghuhugas ng kamay, at sa pagso-social distance. No? Una-una po yun. Doon po sa tanong na magluluwag po ba tayo, nag-announce na po ang IATF na ang buong buwan ng Setyembre, i-retain po natin ang GCQ sa Greater Metro Manila area. At mag-a-assess po tayo sa bandang 4th week of September kung ano pong klaseng classification ang gagawin natin sa buwan ng Oktubre. Pero kailangan paigtingin pa rin natin ang ginagawa natin at hindi tayo titigil. So, tignan muna natin, no? Wag tayong magmamadali. Wag tayong sabi nga ng UP, wag tayong ma-overly excite. Kailangan tuloy-tuloy pa rin ang trabaho at lalo pa nating paigtingin ang mga ginagawa natin. Thank you, Sec Vince. Ivan. Mr. Ivan Mayrina of GMA7 has a follow-up question. Sir Ivan, go ahead, sir. Yes, on a related point, matuturing pa rin po ba natin na ito ay isang, victory, not really winning the war, but a battle won? Kung ito pong pag-flatten ng curve na achieve natin after tayong nagpatupad ng MECQ in the first 2 weeks of August, hindi ho ba ito artificial? At kumbaga, kung isusustain natin ito, hindi kaya kailangan natin madalas mag-MECQ? Alam nyo, unang-una, no, dapat magdahan-dahan tayo sa pagde-declare ng victory, no? Dahil nga, itong laban na ito ay napakatagal pa, no? Siguro nasa kalagitnaan pa tayo ng gerang ito. At mahirap magsalita ng ganyan, Ivan, no? Pero, malaking bagay na nakita natin na bumaba ang mga kaso. Ano ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, marami sa mga iba't ibang mga intervensyon na ginagawa natin, na minensyon na ni Secretary Galvez kanina, ay merong epekto sa pag-control ng transmission ng COVID-19. So, natututo tayo at tuloy-tuloy pa rin tayong matututo at kailangan lang mas maging intensified pa ang ating efforts. No? So, mahirap yon, mahirap mag-declare ng victory. Ngayon, as to sa pagbabago ng classification, alam mo, isa yan sa mga intervention na pwedeng mangyari. Pero alam naman natin na hindi lang COVID-19 ang problema natin. No? Ang problema din natin ay ang ating ekonomiya at ang kabuhayan ng ating mga kababayan. So, kailangan nating tuloy-tuloy na ibalanse itong dalawa at makakaasa po ang ating mga kababayan na ang ating Pangulo ay mag-guide ng ating mga eksperto. Pero at the same time, kailangan magtulong-tulong din tayo para maibalik na ang kabuhayan ng ating mga kababayan. Siguro po si Secretary Galvez ay may dadagdag din. Yun nga po, ang ano po natin to, parang initial successes natin po ito. Maganda po ito dahil kasi parang it become optimistic po natin, but with caution. Ang ano po natin, ito po mga indikasyon na nakita natin yung mga ginagawa natin ay unti-unti na po natin nakita natin na itatama po yung mga tinatawag natin mga challenges na nakita natin naging problema ng mga unang buwan. Sa ngayon nakita natin ang isang pinakamagandang po noon, ay talagang na-localize po natin ang National Action Plan. Dahil kasi yun po ang na sinasabi na ating mahal na presidente na ang national ay nagbibigay lang ng guidance pero ang talagang nasa battlefront natin ay yung mga LGU natin.
At natutuwa po kami dahil kasi po yung ating estratehiya na prevent, detect, isolate, treat and reintegrate ay na talaga pong naibababaw na po at na-implement na po ng ating mga LGUs. At nakikita po natin na talagang very aggressive ang ginagawa nilang testing, very aggressive ang ginagawa nilang isolation at saka yung mga treatment. So yun po, nakakatuwa po na nakita natin na there is already a harmonization of our implementing plans with the National Action Plan. And yun po, ang ano po natin na with caution pa rin at natutuwa rin po kami na ang ating publiko po ay nakikinig na po sa ating minimum health standard. Thank you, Secretary Galvez and Secretary Dizon. Ivan, may follow-up ka pa po ba? Salamat po. Salamat. Thank you. Thank you. Ivan Marina of GMA7. Martin Sagundong of Manila Bulletin. Pareho po sila ng tanong ni Del Nazario ng Manila Bulletin. Ang unang tanong for Secretary Galvez, the Philippines has already flattened the curve, at least according to UP OCTA research team fellow Dr. Guido David. What is your reaction to this? Ang reaction po natin ay sa una at talagang medyo at least masaya rin dahil nakita natin na nagbubunga na yung pinaghihirapan po natin. Talagang for the past 4 weeks na nagkaroon tayo ng MECQ sa NCR, talagang nag-doble kayod po ang lahat po ng IATF at saka NTF na bumaba po kami doon sa lahat ng mga LGUs. At yun po, nakita po natin na this is an indication na talagang nakikita natin na may mga fruitful benefits na po yung ginagawa po natin sa baba. Na nagkakaroon tayo ng pinag-expand natin ng ating quarantine facilities at talaga pong aggressive ang ating testing at saka isolation na ginagawang strategies. So sa amin po, magandang indikasyon po yan at ito po ay nabibigay ng inspirasyon po sa amin to do more. Yun lang po. Okay. Number 2 question, sir. NTF Chairperson and Defense Secretary Delphine Lorenzana recently said Metro Manila may be placed under the less restrictive MGCQ next month. If the COVID-19 situation continues to improve, what are your thoughts on this? For Secretary Galvez from Martin Sadongdong. Ang ano po natin talaga, ang endpoint po natin ay magkaroon po tayo ng realization sa new normal. Magkaroon po ng MGCQ at saka yung new normal ang lahat ng mga epicenter po natin. Yun po nakatuon po sa akin, naniwala rin po ako kay Secretary Lorenzana na talagang yun po nakatuon po ang ating dedikasyon doon po para makuha po natin yung ultimate objective po natin na talagang mapunta sa MGCQ ang NCR. Pero bago po tayo mapunta doon, tinitingnan po namin kung ano po yung mga preparasyon. Particularly, sa ngayon po, nagpe-prepare po tayo ng mga additional beds dito po sa NCR at sa other areas. Sa ngayon po, ating sinisimulan na po ang ating construction sa NKTI at dito po sa Quezon Institute para po mapalawig ang mga bed capacities at saka mga ICUs po natin para sa COVID cases. Iyon rin po ang ginagawa po natin na pinatataas po natin continuously, pinatataas po natin ang testing capacity natin, pati na po yung mga areas na dati wala po mga testing centers. And sa ngayon po talagang nag-ano po kami na talagang bigyan ng importansya na magkaroon ng relief yung ating mga health workers at saka talaga continuous ang ating recruitment para magkaroon po ng tinatawag nating preservation ng ating mga health workers. Okay. Thank you, sir. Next question from Laid Kabagani of PNA. Kino-consider po ba ng government yung crafting ng in-house health protocols? If yes, how are you going to implement such measure po? What are the steps? Ano-ano po yung mga possible na protocols na kailangan sundin ng household? Paano mamamonitor kung nasusunod ba ang protocols within the household? Kino-consider po ba ng government, sir, yung crafting ng in-house health protocols? If yes, how are you going to implement such measure po? What are the steps? Ano-ano po yung mga possible na protocols na kailangang sundin ng household? Paano mamamonitor kung nasusunod ba ang protocols within the household? Alam nyo, no, yung protocols natin, lahat ang basehan ay yung ating minimum health standards. No? Yung pagsusuot ng mask, yung paghuhugas ng kamay ng madalas,
at yung pagdidistansya. Dapat po sa lahat ng aspeto ng ating pamumuhay, kahit nasaan tayo, dapat pinapractice natin itong tatlong napaka-importanting minimum health standards na ito. Ngayon, napapansin natin itong mga nakaraang buwan na ang mga transmission ay nangyayari madalas either sa workplaces, tulad ng mga factory at ng mga opisina, pero nakakakita na rin tayo ng madaming mga transmission na nangyayari sa bahay, sa kanya-kanyang mga bahay. Ngayon, nagsimula na po, nung kumaalala ninyo, nung nakaraang ilang linggo, nag-announce po ang DILG na we strongly encourage the wearing of face masks even at home. No, napaka-importante ito kasi kapag tayo nasa bahay, syempre tayo minsan may tendency na mas maging relax. Pero minsan, lalo na kung tatanggap tayo ng bisita, o kaya yung ating mga kasama sa bahay ay nanggagaling sa labas, nagtatrabaho, lumalabas, at bumabalik sa bahay, nawawala yung ating pag-iisip na kailangan nakaproteksyon pa rin tayo. So, siguro sa mga susunod na araw, susunod na linggo, magkakaroon tayo ng guidelines, pero kailangan ang iisipin lagi ng ating mga kababayan, we have to be protected at all times. Dahil ang virus naman ay hindi namimili ng lugar, hindi namimili ng tao. Kailangan tuloy-tuloy tayo ng pagproteksyon. Thank you, Sec Vince. Next question from David Santos of CNN Philippines. Some experts saying we could have flattened the curve in Metro Manila and Calabarzon, citing a decrease in the coronavirus reproductive rate, but at the same time, warning against complacency. Now, first question from the perspective of NTF, to what do we attribute this? Second, what can we do better to ensure we sustain this? Secretary Galvez? Ang nakita po natin dito talagang pinaka-main po natin talaga yung sinasabi nga natin yung prevention. Ang pinaka-main weapon pa rin natin, defense, is yung weapon natin na talagang i-observe natin yung minimum health standard. Sa amin, sa NTF, ang pinaka-maganda po talaga na nakita po na nanawagan po lagi kami sa ating mga kababayan na yun po ang talagang pinaka-main po natin, yung self-regulation, yung self-discipline, yung compliance po sa health standard, yun po ang dapat natin pong gawin. Then second, dapat po as a personal tinatawag natin na personal consciousness. Sa consciousness natin, dapat alam natin kung saan yung mga areas na dapat mag-ingat tayo sa possible na vulnerable for transmission. So dapat ang lahat ng mga tao at lahat ng mga tinatawag nating mga kababayan natin, alam natin na sa workplace, vulnerable po tayo. Sa mass transport, vulnerable po tayo. Sa mga canteen, vulnerable po tayo. At saka sa mga tinatawag na confined spaces, at saka yung mga crowd, at saka yung tinatawag na magkakaroon tayo ng close contact with other people. Dapat lagi po tayong protected during those times. At sinasabi rin po natin, na nakikita natin, that when we remove our face mask and our protection, yung face shield, doon tayo tinatawag na pwede tayong tamaan. Kaya nga po ang po natin na kung saan nakikita po natin na tinanggal natin ng face mask at saka face shield, kailangan meron po tayong another defense, yung social distancing. Ang isa pa na nakita natin is talagang dapat po magkaroon po ng tinatawag na holistic approach wherein the LGU, the private sector at saka yung public participation is very important. Nakikita po natin na nagkakaroon po ng tinatawag na spread because wala pong tinatawag nating unity of effort doon sa mga concerned na sinabi po kanina. Nakikita po natin na yung may isang mga sitwasyon sa isang region na yung ginagawa ng private sector at saka yung LGU is hindi po nagkaroon ng tinatawag nating harmonization ng mga ginagawa po nila. Pero sa ngayon po, yan po ang isang magandang nagagawa po natin ngayon na we are integrating all the efforts of the different sectors. So ang po namin is dapat po yung private sector at saka yung LGUs, they are in unison kung ano po yung pwedeng ibukas. Kasi po yun po ang nakita po natin na talagang sa pagbubukas po ng ekonomiya,
dapat alam po ng LGU, ang LGU po ang may say, na saan pwede magbukas na at least unti-unti po yung risk ay namamanage. So yun po ang nakita po natin na magandang nakita natin sa NCR ngayon, sa National Capital Region, na yung mga leader natin sa ating mga lokal ay talagang maganda yung coordination sa ating mga private sector. At the same time, maganda yung kanilang pamamalakad with the help of their barangay captains. So yun po ang ano po namin na ito po ang dapat natin ma-enhance na talagang maipaabot po natin sa ating mamamayan na ang the best defense that we had is yung minimum health standard. At the same time, yung unity effort between the LGU, the private sector, and the participation of the public in the fight against COVID. Another question, sir, from David Santos. The Philippine National Police plans to monitor social media activity for potential quarantine violations, but some groups are expressing concern over this, saying it may intrude on people's privacy. Does the NTF sanction this plan? If yes, how does the NTF respond to reservations of some groups? Pag-usapan po namin kasi ngayon ko lang po narinig yung plano ng PNP, and then maybe we will talk with Chief PNP Cascolan. Another question, sir. The IATF last week launched the StaySafe.ph app in Manila. Citing this may benefits in the country's campaign versus COVID-19. Businesses are supporting this app as a way to monitor the condition of their workers as well as their customers. LGUs accordingly can use this app for contact tracing purposes. However, this app is non-mandatory in terms of public use. For all its intent and purposes, will the NTF eventually consider downloading use of the app and its alternative means if mobile phones are not available as mandatory? This is from David Santos. Yung StaySafe po natin ay isa sa mga options natin sa ating contact tracing apps. Ang ginagawa po natin sa contact tracing, marami po tayong ginagawang mga apps din na applicable na pwede nating pagsamahin. And I believe itong yung StaySafe, it is being supported by the different LGUs, and we know that maganda po itong apps nito po dahil kasi kasama po dito yung mga telemedicine at saka meron tayong tinatawag na mga informative na mga applications na pwedeng gamitin ng ating mamamayan in terms na pagka meron silang mga nararamdaman. Okay, sir. Related po sa StaySafe.ph, is there a plan to put up a single mobile app as a national contact tracing platform, considering there are currently different mobile apps which offer the same purpose? Also, how can NTF assure the public that the data being provided and stored in these apps will be protected? Yan po ang ng ating na talagang poprotektahan po natin yung data na nandiyan po sa StaySafe. At the same time, ganoon din po ang ginagawa po ng ating mga local government units na gumagamit din po ng different apps na nandoon din po yung mga identification. Ang po natin is titingnan po natin kung ano po ang mas maganda na ang nakita po namin pwede po natin i-integrate to sa existing mga contact tracing app. Katulad ng nakita namin po sa Valenzuela City, na nakita namin yung may tracing center nila, na pwede pag-combine po yung mga different applications. Ang nakita po natin sa ating contact tracing ay napakaganda po ng ginagawa ni General Magalong at saka ng ating Valenzuela Mayor. At ito po yung tinitingnan po namin na amin pong minungkahi din po kay Secretarian po sa Secretary ng DICT na tingnan po yung application po na yun so that we can integrate kung ano po yung mga makita natin, ma-utilize natin na pwede natin ma-exploit. Okay, sir. Thank you. Another question, sir, from David Santos of CNN Philippines. Malaysia has barred long-term pass holders from the Philippines, as well as two other countries, Indonesia and Malaysia, from entering their country, citing serious concerns over the recent increase in the number of confirmed imported COVID-19 cases. Is the Philippines considering to do the same for those coming from countries with high cases of COVID-19?
With your indulgence po, we defer this question to DFA through our Foreign Secretary, Teodoro Locsin. Maybe mapag-uusapan din po natin ito sa IATF. Okay, sir. Another question, sir, from the media or from David. Some experts expressing concern on the quality of disposable surgical masks being imported from China and sold locally. One expert examined the filtration efficacy of some of blue surgical masks being sold publicly and was shocked to discover how badly these masks fail quality standards. The same expert fears these masks are providing a false sense of security to those using them and is concerned that this can be a factor why COVID cases continue to rise in some areas. Question, is there a way for government to regulate the sale and distribution of these disposable surgical masks, especially those imported from China abroad? 2, how can the public be better guided on whether these disposable surgical masks are safe to use, considering these are largely sold by pieces or individually packed, meaning this is no way to check the manufacturer and their filtration claims? So we will talk to this with DTI, and then I have already been informed on this, and then nagkaroon po kami ng initial coordination with DTI, and hopefully ang sabi niya is we will regulate this tinatawag natin kasi itong yung face mask na nakita natin na hindi maganda ang this will give false sense of security, and it's very serious, and kailangan po namin pag po sa IATF. Napag-usapan na po namin ito ni DTI Secretary Ramon Lopez. Okay, sir. Okay. Okay, again, reminder sa mga kasama natin sa media, kung may mga tanong po, you may notify me sa Zoom through sa chat box, or pwede nyo rin pong isend ang inyo pong mga phone-in questions kapag may mga tanong po kayo. Okay? Okay. Sir, another question from Del Nazario of Manila Bulletin. You mentioned on August 29 that case growth rate of COVID-19 in Metro Manila has slowed down. Is this part of the flattening of the curve that was reported yesterday? Opo, bali po talagang nakita po natin na consistent talaga na medyo bumababa po yung mga kaso natin. And also, titingnan din po natin yung occupancy rate ng natin. Nakita po namin talaga pati yung sa critical utilization rate ay bumababa na rin po, pati po yung aming temporary quarantine facility ng dati ay mataas po na nasa 85, ngayon po bumababa na po na 62, 50 na po. Okay, thank you, Secretary Galvez. I think Secretary Dizon, pwede po kayong sumagot dito sa tanong na to about the mask. Some experts daw expressing concern on the quality of disposable surgical mask being imported from China and sold locally. One expert examined the filtration efficacy of some of blue surgical masks being sold publicly and was shocked to discover how badly these masks fail quality standards. The same expert fears these masks are providing a false sense of security to those using them and is concerned that this can be a factor why COVID cases continue to rise in some areas. Is there a way now for government to regulate the sale and distribution of these disposable surgical masks, especially those imported from abroad? And how can the public be better guided on whether these public or disposable surgical masks are safe to use, considering these are largely sold by pieces or individually packed, meaning there is no way to check the manufacturer and their filtration claims? Okay, first of all, the masks that are being purchased by the national government are regulated by the Department of Science and Technology. They impose very strict standards, and these are the standards that the
procurement agencies such as the BMPS use. No? Now, for the 30 million masks that Secretary Galvez mentioned earlier that are being procured and distributed to the poorest of the poor, especially in very dense areas with the highest cases. These are all locally produced, reusable masks that are produced by small and medium enterprises in the Philippines. No? None of them are imported. And at the same time, they also have passed the standards of the Department of Science and Technology. Okay, sir. Ito, sir, baka, some experts saying we could have flattened the curve in Metro Manila and Calabarzon, citing a decrease in the coronavirus reproductive rate, but at the same time warning against complacency. For Secretary Dizon, what can we do better to ensure we sustain this? First of all, we can never be complacent. No, tama po ang mga eksperto. We can never be complacent. And it is our vow to our people, no, under the National Task Force and the IATF, that we will never be complacent. Like we said, no, like Secretary Galvez said earlier, we are just in the middle of this war against COVID-19. Baka nga wala pa tayo sa kalahati nito. Kaya napakahaba pa ng laban na ito at kailangan tuloy-tuloy lang at papaigtingin pa natin. We will further intensify all our efforts. And we will, we already know what efforts are effective, as we have seen in the past couple of weeks and months in the experiences in Cebu, and now we are seeing the same experience in NCR and Calabarzon. And we will apply these lessons and further intensify these efforts. And we will even, we are still learning, no, as we go along. Alam niyo naman, everyone in the world is learning and learning every day, every week, every month. We are all learning something new, and we have to just quickly apply all the lessons from everywhere else in the world and our own lessons in order to make our efforts more effective, in order to, at the end of the day, when the dust has settled, we can declare final victory when all is said and done. Pero now is not the time, and malayo pa tayo doon. Okay, sir. Thank you. Last question, sir, from Ivan Merina or Jen of GMA 7. Jen Balauro for Secretary Dizon. Confirmation lang po. We received this message yesterday. Good afternoon. Please be informed that the mega swabbing facilities will be having no swabbing operations on September 7 and 8, 2020. Resumption of swabbing operations will be on September 9. Let us disseminate this information, please. Post from BCDA. It has something to do on issues between PhilHealth, DAO, and Red Cross. For info, please help us disseminate. Unang-una po, no, ang ating mga swabbing facilities ay tuloy-tuloy. No? I just confirmed today na tuloy ang swabbing sa Palacio de Manila at sa iba nating mga swabbing facilities. No, so ang importante lang ay wag tayong titigil dito, no. So we will look into these reports and we will verify them. Pero tuloy-tuloy lang ang ating swabbing facilities. Sir, may pahabol pong tanong from Dempsey Reyes of Manila Times for Secretary Galvez. DILG Secretary Eduardo Anyo has said he will raise the possibility of upgrading the quarantine status in Bacolod City over its rise of COVID-19 cases. Will the NTF in general agree to placing an MECQ status for Bacolod City because of the rise of cases? Opo, nag-usap na po kami sa aming Viber group at yun po ay lumabas po na recommendation ni Secretary Anyo. And kami po, nakikita po namin talaga yung mas mataas po ang kaso ng Bacolod kaysa sa Iligan na ngayon ay MECQ na. So, sa Wednesday po, pupunta po kami doon, titingnan po namin ang sitwasyon. At sa nakita po natin ngayon talagang continuously tumataas yung new cases ng Bacolod. And if Secretary Anyo will raise that to the IATF today, we will support it. Thank you, Secretary Galvez. Yan po yung mga katanungan mula sa media.
Unfortunately, that is all we have time for. May I ask our speakers, Secretary Galvez and Secretary Dizon, if they have any closing remarks or parting messages before ending this virtual presser. Opo, maraming salamat po sa ating mga kababayan. Unang-una po, ang closing na lang po namin ay simple na lang po. Wag po sana nating i-underestimate ang COVID-19. Kailangan po lagi tayong protektado at simple lang naman po ang kailangan nating gawin. Tayo'y magsuot lagi ng mask, tayo'y maghugas lagi ng kamay, at pipilitin po nating dumistansya sa ating mga kababayan ng 1 metro o mahigit para po maiwasan nating mahawa at makahawa. Yun lang po. At tuloy-tuloy lang po sana tayong maging vigilant, makipag-coordinate po tayo sa ating mga barangay, sa ating mga local government units, at makakaasa po kayo na ang national government po sa pamumuno po ng IATF at ng NTF at ng ating mahal na Pangulo ay hindi matitinag ang ating mga ginagawa at lalo pa nating paigtingin pa. We will intensify all these efforts so that at the end of the day, we will finally beat COVID-19 for the entire country. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Dizon. Secretary Galvez? Ayan po. Okay, thank you po to our speakers, Secretary Galvez and Secretary Dizon. Again, thank you po to our media participants for joining us in today's virtual presser. Thank you din po sa Radio Television Malacanang. Diyan po nagtatapos ang ating virtual presser ngayong hapon. Okay naman. Thank you, sir. Okay naman. Yung video. Sa gitna ng krisis na kinakaharap ng bansa, makakatiyak ang mga mamamayan na patuloy na pagbubutihin ng ating pamahalaan ang pagtugon sa pandemyang COVID-19 upang mapagtagumpayan ang lahat ng pagsubok na dulot nito. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat ang magagawa para sugpuin itong COVID. Noong Marso ng taong ito, binuo ng Administrasyong Duterte ang Phase 1 ng National Action Plan against COVID-19. Ang NAP ay ang estratehiya ng pamahalaan na National Government-enabled, Local Government Unit-led at People-centered para tugunan ang pandemyang COVID-19 sa pamagitan ng pagsasama-sama at paggamit sa mga resources, manpower at expertise ng ating gobyerno. Ang Phase 1 ng National Action Plan against COVID-19 ay nakatuon sa pag-iwas, pagkontrol at pagpuksa sa virus sa ilalim ng health sector at gayon din sa pag-iwas sa mga negatibong epekto nito sa pamagitan ng paghahatid ng mga pangunahing serbisyo sa mamamayan. Habang unti-unti nating binubuksan ang ekonomiya ng ating bansa, ipinatutupad na rin ng administrasyon ang Phase 2 ng NAP na nakatuon sa health at economic recovery ng bansa. Ang NAP Phase 2 ay batay sa Hammer and Dance Theory. Ang Hammer ay tumutukoy sa estratehiya ng pagkontrol ng pagkalat ng COVID-19 tulad ng mahigpit na pagpapatupad ng community quarantine measures sa mga target na lugar. Ang dance component naman ay nagbibigay daan sa pagbubukas ng ekonomiya at sa pagpapagaan sa epekto ng pandemya sa ekonomiya ng bansa. Ang NAP Phase 2 ay nananatiling nakaangkla sa estratehiya ng gobyerno na tinatawag na PDITR na naglalayo na maiwasan at makontrol ang pagkalat ng virus. Ang ibig sabihin ng PDITR ay Prevent, Detect, Isolate, Treat, and Reintegrate. Ang prevention component ay tumutukoy sa pagpapatupad ng minimum health standards tulad ng paghuhugas ng kamay, physical distancing, pagsusuot ng face mask, personal na kalinisan, at community lockdown. Ang second component naman ay estratehiyang detection at kasama dito ang pagpapatupad ng agresibong contact tracing at expanded community testing. Ang ikatlong component ay ang estratehiyang isolation
kung saan mayroong probisyon ng isolation facilities para sa mga mild o asymptomatic cases, community protocols para sa mga positive cases, at construction support para sa mga government hospitals. Ang ika-4 na component ay ang estratehiyang treatment kung saan kasama ang One Hospital Command na isa sa mga pinakabagong hakbang ng task force upang mapadali ang pag-access ng mga Pilipino sa medical care at treatment, ang Mega Temporary Treatment and Monitoring Facility at ang Public and Private Referral Hospitals. Ang ika-5 at huling component ay ang estratehiyang reintegration sa lipunan ng mga gumaling na pasyente. Ang mga pasyenteng gumaling ay dapat pa ring sumunod sa minimum health standards at dapat ay nababatid nila na posibleng sila ay mahawa muli. Kapag siguradong nasusunod ang estratehiyang ito, maaari nang simulan ang implementasyon ng ating transisyon sa new normal. Ang iba't ibang uri ng zoning or targeted lockdown ay barangay lockdown, block lockdown, block and house lockdown, street lockdown, house lockdown, and building lockdown. Ang zoning ay mayroon ding 4 na kategorya. Una ay ang critical zone o ang mga lugar kung saan ang paunang bilang ng mga kaso ay natukoy sa nakaraang 7 araw. Pangalawa ay ang containment zone o ang mga lugar na walang bagong kaso ngunit katabi ng isang lugar na ikinategorya bilang CRZ. Pangatlo naman ang buffer zone o ang mga lugar na walang bagong kaso ngunit katabi ng lugar na isinailalim sa kategoryang CZ. At panghuli, ang area outside buffer zone o ang lahat ng natitirang mga lugar na walang bagong kaso at hindi nakategorya bilang CZ o BZ. Ang zoning containment strategy na ipatutupad ng local task force ay naglalayong mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 at mabawasan ang epekto nito sa lokal na ekonomiya sa pamagitan ng contact tracing, testing, isolation at treatment ng mga tinatawag na suspect, probable at confirmed cases. Samantala, sinisiguro ng pamahalaan na mayroong mga hakbang na ipapatupad upang matiyak na makakamit natin ang ating layunin na makabawi ang ekonomiya at mabigyan ng komportableng buhay ang bawat mamamayan sa gitna ng pandemya. Ang gobyerno ay patuloy na nakatuon sa pagpapahusay sa healthcare capacity ng bansa sa pamagitan ng pagtatayo ng karagdagang ICU at isolation beds, testing laboratories, referral hospitals, swabbing centers at quarantine facilities sa buong bansa. Ang mga medical frontliners mula sa gobyerno at pribadong sektor ay binibigyan ng proteksyon at nakakatanggap ng mga benepisyo, gayon din ng suporta na kailangan nila upang pangunahan ang laban natin sa COVID-19. Kukuha rin ng karagdagang 10,000 health workers ang gobyerno upang matulungan ang ating mga doktor at nurse sa pagganap sa kanilang tungkulin. Sa ngayon, wala pang gamot o bakuna laban sa virus, kaya naman mahalaga na makipagtulungan ang lahat upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Palaging sundin ang minimum health standards at manatili sa bahay hanggat maaari at iwasan ang non-essential travel. Nilalayo na National Action Plan Against COVID-19 na ito na makasagip ng buhay at matiyak ang ating kalusugan, kaligtasan at kinabukasan habang tayo ay bumabangon sa recession. Dahil kapag sama-sama, we heal as one.